Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng mga metal frame resin earrings with Swarovski crystal. Ito nga pala yung mga ginawa ko kanina. Earrings for our loved ones. Handmade yan with love. Ito naman yung mga kakailanganin nating mga materyales sa paggawa ng metal frame resin earrings. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Kailangan alam natin yung mga design na gagawin natin at ang pagkakasunod-sunod para dire-diretso ang paggawa natin.
Eto na guys ang ating finished product. Ang metal frame resin earrings with Swarovski crystal. Matutuwa ang ating mga loved ones kapag binigyan natin sila nito. Thank you so much guys for watching. If you're new to my channel, make sure you hit the subscribe button pati yung bell icon na maliit para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin. Thank you so much. Bye-bye!